Ano, may sa bakunyelo, ano pa. DJ ice tubig. Ice, diba, ice tubig. Mas dyan, diba? Yes, ice candy. And soda nga nakalang. Labis ang dati talaga. Kunang pa dati pa nag-inom mo. Ice candy. One. Digitay ice pops. One. Digitay popsicle. Digitay kan ice cream. Apo talaga nga enjoy lang ka. Eat moderately, drink moderately ka digitay soda. Ay mga idol kan digitay pagpalamiis. So, ayan. Sa digitay ko, digitay nalamiis nga beer. Yeah, ako na ni Doc Ninja. Alright, Idol Glenn, go ahead. Okay, so thank you so much kadigyan nagdingig sa pay kong mata. Kanayon tayo nga panunutan day anya day ko anti health tayo. Panunutan tayo ti health tayo digay pag ragsakan ti pagbagay pag kuan day haan tayo nga agsaksakit kada ito yung dahil yung masungad nga dry season sapay ko mata no digay man adda saksakit yun dahil ito time nga kayo agpa-check upon tapos o amin mga no dito yun adda supplement mo uno ko adda day maintenance mo Yes, uminom ka. Hanggang ako. Noan niya man di i-recommend dati doktor mo usot ubram hanga day agbangabangag ka tabaka kidi tatati pa ka ustila mo. Diba? Narigatan mga idol. Diba? Okay. So, tila ko kitata be safe can be healthy. Summer, enjoy nyo lang. Kasi di kaya big. Enjoy data. Ano dito yan? Balpas to DJ graduation. Yes, kaya na. Dito chikiting. Ang pangatang kayo anak ko, kadananak ka taniyot ti ana. Pag-swimingan nyo. Pag-swimingan nyo. Swimming pa kabatit. Lima ka. At nangina. Ano na siya kasunod na mabalimot i-improvise. Ang palang ka nakilatan ubing. Aya? Oo. Ngaman yung pepper dyan. Ako to, ungta na kayo ni nanang dyan. Kat nangin nati magagatang tatan. Okay, thank you so much para kada ito yung topic tayo usapang dry season. Sapay ko mata enjoy yung tila ito yung season uray na bara. Okay, thank you so much po para itong bigat manen. Siyak na Idol Glenn Batuyong. Bye-bye!